Hello mga kabigil, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito, habang natulo po ang ulan dito sa ating bubong, maririnig nyo po, ay magmumukbang po tayo ng sinigang pork belly. Yan po, 2 kilograms po yan. Ho. Tapos mayroon po tayo rito crispy mushroom, maraming gulay. Nandito pa ating mainit na sabaw, ating sausawan, kalamansi patis. Tapos natin po maraming kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ang araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming merong makakain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po ma. Ito po sa aptalayan ko sa inyong buktong na anak sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Ay na po, tumigil ng ulan. Masarap po magsinigang. Kain po. Lambot. Sarap. Crispy mushroom. Gulay. Lambot. Kapal.
Pampabalance po, mushroom. Sarap. Ang ating sausawan po, mayonnaise at ketchup. Grabe. Kapal.
Sarap. Okay. Ay, sesame po. Yung mga dighay po natin, hindi na po natin maikakato. Uncut po tayo sa YouTube. Pasensya na po. Sarap po.
Excuse me po. The best.